DCB TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click the share button para sa video niya upload ko. Ang upload niya sa dito tayo sa Yamaha Binmali. Dito sa mga yan sa Binmali Pangasinan. Ano man yan, si vlog natin naman yan yung Mio Soul Purple 2021 model yung ano man yan, yung decals niya. Bagong design niya mga yan. Okay man yan, papakita ko lang sa iyo yung ano man yan, yung location. Alam mo yan. Sa ano man yan, yung man yan, papunta yung man yan, papunta yung ano nung bayan ng Binmali. Yung man yan, dito lang siya man yan, along the highway lang siya. Katabi niya man yan, yung ano man yan, yung gasoline station. Ayan, may gasoline station man yan. Ayan, stop. Ito man yan, papunta ka naman yan, Tagupan. Ano daw? Yung tapat niya man yan, ito lang, punong kahoy. Ayan yan, dito yan, yung ano, yung may ano sa tabi siya ng yung kainan. Ayan ito yung Yamaha ano, dito sa Barangay Beach, Binmali, Pangasinan. Ayan, tara mo yan, pasok tayo mo yan, tignan natin yung ano, yung Mio Soul 125. Kami yan, pasok tayo. Kami yan, dito sa ano yan, sa Yamaha Binmali, Pangasinan. Ito yan, yung ano yan, sa bablog ito ngayon araw yung ano, yung Mio Soul 125. Kami yan, yung ano yan, yung size ng gulong nito mga yan is nasa ano, nasa 80 by 80. Yung rim niya is 14. Ito yung ano yan, yung sa front tire niya, 80 by 80. Yung rim niya is 14. Tapos may naka-disc brake siya sa harap, yung Mio Soul. Ayun yan, isura niya yan, yung isura niya yan sa ano. Ayun yan, kumbaga yan, ito yung ano yan, yung ito man yan, yung harap na ano yung headlight niya is LED. Nakalid naman siya yan. Tapos mo yan, itong flasher naman yan, itong kabilaan, bulb type siya. Naka bulb type. Ayan mo yan, so. Ayan. Ayan, so. Okay. Ayan, so ano, yung tambutso niya may guard dito. May design niya, apakan dito. Ayan yung design apakan niya. Ayan. Tapos may na yung ano may yan, yung 100 by 70 yung likod niya may yan. Yung rim niya may yan is 15 yung rim niya. Yung sa may sa unahan is 14 yung rim niya sa unahan, kaya magkaiba siya may yan. May diferensya ng konti sa likod yung rim niya, 15 dito, doon 14 yung rim. And maintenance, hindi ko siya maintenance. Tapos dito maintenance, yung sa tail light niya dito, yung design niya is ano, bulb type siya, naka bulb type. Ngayon lagayan ng plate number. Tingnan natin maintenance yung compartment niya. Tingnan natin maintenance yung compartment niya. Ayan, maintenance, may tool siya dito. Malaki naman yung kuwan ba siya yung ano. Ayan, itong battery mo yan sa harap pala to ilalagay, harap yung battery niya, harap. Ayan, kasi may yung ano niya, yung capacity niya dito is ano, may yan, so yung capacity niya na ano niya, langis niya is fuel tank capacity is 4.2 liters. Yan yung specification ng Mio Soul. Ano ito? Ang design na. Yan yung pero yung ano na yan dito, hindi pa siya digital. Yung gasolina naman yan. Yan. Yung meron ditong ano, pwedeng lagay ang cellphone dito. Ito, may busa dito na maliit, lagayan ng mga papel, barya. Kami dito pwede buksan ng upuan. Ayan, dito mayan, meron ding hook. Ayan yung high-low, flasher, busina. Ayan yung start. Meron siyang naman yan, meron siyang kickstart. Meron siyang kickstart. Ayan. Ayan.
So yun naman yung sa hapon natin mga Inyans dito sa Yamaha Binmali, Pangasinan. Okay, shout out pala kay Sir Gerald, siya yung manager dito. Kailangan din mag-vlog dito. Shout sa kanya, kay Sir Gerald. So yan, salamat sa panood yan. God bless you everyone. Keep safe. Sana sa puting kalagayan. God bless and bye-bye.